Jamaway na super hot na kung hari ba siya bayat pidon na kung up na feeling pipit ang pingay perkat wat lang mamla iyo hiyang mapingat mo siya sawan mo se bayat siyang akram na pingal marway bayat snow tulang yang alarak pipin text na koy yang kat naman simkalinda nas mo kong mapindon jing isu yang kat no kapangling yang pirang tumao na yan kung bangat kan mo yapit ay wag nang skay paig na yes no kan jashi salada piping say na kan ba ni shit kan tiyan tanong hong kamasim laramat ang suyo hipapit text na koli yang kat no kamansin jong akas na ba hapa ngayo hilalala yapit kat no ngakman siya Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn